Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, I am Mar, your avid listener ever since. Nakatutok ako tuwing 8 a.m. at 9 a.m. kasi you make me laugh. Pinapagaan nyo ang mga damdamin ng mga listeners po ninyo. I drive from Las Piñas to work in QC and you make a great driving companion. You are angels in disguise, helping your listeners cope up with whatever they are struggling with. In fact, you just saved me 2 weeks ago. Isa yon sa pinakamalungkot na yugto ng buhay ko. I lost the trust of my friends. My partner broke up with me. And we both lost our jobs. I hope your listeners can learn a thing or two from my story. And I really hope, Mar, wala masyadong English. Ang dami. Medyo nahihirapan kami, ha? Ang daming English. Mahirap i-digest to. Pag madrama Tagalogin natin. Para ramdam. Char. A thing or two? A thing or two, you know. Learn a thing or two. Ay, nako. Di ba pag, I hope you learn a thing or two from my story. Oo, di ba? Pag tinagalog, sana may natutunan naman kayo yan, sa eklavo ko. Anyways, I met Efren in November 2021. Promodizer siya sa isang mall. While waiting for my sister, our eyes met and my instant attraction. We had a small talk and we agreed to meet after work. Hindi ko naman gustong mag-malling lagi, pero dahil kay Efren, naging madalas ako sa mall. His shift ends at 7 p.m. or 8 p.m. Since wala namang tao, nakakapag-usap kami. And slowly, we were being honest with each other. He admitted na he's living with his partner for the past 5 years. Sabi niya, he is being controlled by him. All his social media accounts are accessed by his partner. At physically beaten daw pag nag-aaway sila. Pinapakita pa nga niya sa akin ang scars niya. Nagloko daw ang partner niya pero pinatawad at tinanggap niya muli. Ako naman, I admitted na I am one of the board directors sa firm na owned ng friend ko sa QC. Kaya pala maraming English. Oo nga, kasi board of director. Part of the board of directors. Oo nga. Isipin mo yun. Yayamanin. May say. Correct. Umiinom ng wine sa gabi. Chardonnay. At juice sa morning. Yes. Orange juice with ice. With umbrella. Yes. Anong tawag doon? Hindi, umbrella? Yung little umbrella? Yung maliit na umbrella. Parasol. Anong tawag? Parasol. Akala ko. Sinasakyan yung parasail, di ba? Hindi. Sa Boracay yun. Iba yung sa'yo. Ang gulo mo. Uti na nga tayo. Gulo-gulo mo pa. Eto na. Okay. Naging close kami hanggang may nangyari. Sabi niya gusto lang niyang gumanti sa partner niya kaya niya nagawa. But that one time led to numerous times. Numerous! Bilib na bilib sa numerous. Bihira lang kasi gamitin. Oo nga. Pag-email lang. Oo nga. Tsaka pag gagawa ng air reflection paper, di ba? Numerous. Correct. Pero sa Burnay, bihira yan eh.
Yung isang beses, nakarami kami. Ganun. Pero numerous ang ginamit niya. Dinala niya pa ako sa house niya sa Naik na nakapag-ibig loan. Sa loob-loob ko, may pangarap talaga siya sa buhay. He shared his frustrations and dreams and what he really wanted to be. Those became my motivation to be a part of his life. One time, I invited him to a road trip. I wanted to surprise him kasi wala pa siyang napupuntahan outside Cavite and Las Piñas. Dinala ko siya sa magandang restaurant sa Laguna and he enjoyed every minute of it. Hindi siya natulog sa biyahe kasi he wanted to see the road, the sceneries, and feel what it's like to be outside. I asked him, what if agawin kita sa boyfriend mo? Papayag ka ba? Oo daw. Hinihintay niya na lang daw na mag-give up yung partner niya so he can be free. Dumalas ang road trips namin, minsan overnight pa. I witnessed Efren's many firsts. First time sa hotel, sa hot and cold shower, first time sa roof deck, pool, sa buffet, sa casino, sa pagkain ng different cuisines, Japanese, Thai, American, and Filipino fusion. Ay, iba talaga pag board director. Ang daming Oo nga. Baka Daming naman pinupuntahan. Ang daming pinupuntahan. Yayamanin. Oo Naka-orange nga. juice sa umaga with tissue and parasol. Oo, tsaka yung glass niya, Glass niya, merong, sa ilalim, anong tawag doon? Coaster. May coaster. Iba din. Oo. Yung placemat pang mayaman. Iba yung mangkok para sa sabaw. Usipin mo Hindi yun. kasama sa plato. Diba? Kasi tayong saktuhan lang kapag kasabaw. Rekta na yung sinigang, diba? Ng kanin. Oo, kaya, Pero wala pag- ng bowl. Wala na. Pag board director, ibo-bowl po. Oo, Iba di ba? din. Iba yung kutsara ng bowl, iba yung Oo. kutsara ng ng Tsaka hindi lang plate. partner, hindi lang basta Japanese Oo, food. aba. May fusion. Aba, isipin mo Iba yung yun. fusion. masyado mo kaming pinabibilib sa numerous Oo nga. times. Yayabangan mo kami, ha? Yayabangan mo kami ng mga Lunes na fusion lunes, mo. ha? Huwag ganon. Nagkakos ka ng insecurity. Yeah, I know. Grabe ka. Anyways, ang sarap balik-balikan kasi nakita ko yung saya, excitement, at walang katapusang pasasalamat niya sa lahat. I kept a journal of all the things we visited and what we did. Ay, tare, may journal. Mayaman talaga. Kami wala. Mayaman. Alam ko bakit feeling ko mayaman pag may journal? Bakit? May extrang time. Oo, di ba? Di ba? Parang Tani hindi wala na, nasa isip lang Oo, lahat. hindi na kailangan umextrang kayod. Oo, sa bagay, oo nga, no? Parang may time to journal, tapos may mga patunog na mga pang mayaman, orange juice with ice and parasol. Or anyways, I kept a journal of all the things we visited and what we did. Ang daming kasinungalingan ni Efren para makatakas sa partner. Alam kong mali, but I thought I was giving him the chance to breathe from his toxic relationship. Even before we met, Efren was planning to resign. Since he has been doing inventory for 5 years already and we needed someone for our team, kinuha ko siya. I thought I would be helping him at the same time kasi mas magkakalapit kami. But that was one of the worst decisions I made. He started working for us last January. Hindi naman siya directly reporting to me, but I was there to guide him kasi nga, first time niya sa office setup as he was used to the mall type na merchandising. Everything he is tasked to do, he would secretly message me and I would guide him through. Gusto ko mag-succeed siya and I want him to be motivated. The first few weeks were very nice. Kaya lang last March 2, recent lang Oo pala. nga. Kaya lang last March 2, nakahalata ang owner sa relationship namin. I don't know how, but it was not taken pleasantly. Ay, taray ng not taken pleasantly. Shala Mayaman talaga.
Yayamanin. Yayamanin. Diba? Ang mga Kung kami- salitain, Oo, no? diba? It was not taken pleasantly. Oh, hindi lang nagustuhan, ganun Oo, lang. Hindi natripan ng mga tao Oo. sa palipalibo. Yung Tagalog. Hindi natripan ng mga tao sa palipalibo. Oh, hindi kayo trip, ganun, Oo, oo. diba? But kay Mar, It was not taken taken. pleasantly. Oh, di ba? They asked Efren to see them, bringing with him his credentials. After an interrogation, ay mayaman. Interrogation. After an interrogation. Dami ng English na nahihilo na ako. Parang pagod na agad ako, Lunes pa lang. So after an interrogation, he was asked to leave immediately. Inamin ni Efren na mahal niya ako at may relasyon kami. And few days after, I was told that I too have to go. I lost the trust and confidence of the owners, and I will only be staying until April. Efren and I planned how we will make ends meet. We decided to put up a business to jumpstart everything. We canvassed all the things that we will need, and he asked permission from his family para gumamit ng maliit na portion of their house for the store. Ang huling worry, si Marvin, yung partner ni Efren. However, as the saying goes, bad luck comes in threes. Nahuli ni Marvin si Efren using yung mobile na pinahiram ko sa kanya. Doon lang naman kami nag-uusap. Nagmakaawa ako na wag siyang bibitiw. Nawala na ang work ko, nawala na ang kaibigan ko. Pati ba naman siya? And in the end, hindi ako ang pinili ni Efren. I was blocked in all his social media accounts kahit sa secret FB account niya. I was also blocked in his Viber messages and I am sure pati numbers ko. Days after, I was driving sa C5 when I said to myself, ayoko na. I drove fast. Bahala na kung sumalpok sa poste o kung saan man, basta that time, I just want to end it. As usual, I was tuned in sa tambalan when Nicole's effervescent laughter. Yun ba yung ba ang English ng balahurang tawa? First time kong madinig yan. Effervescent. Can you spell effervescent? E-F-F-E-R-V-E-S-C-E-N-T. Taray pang mayaman, boyet pakispell. Paki-flash nga sa Paki-flash screen. sa screen ang spelling ng effervescent. Yan. Yan. Ano yung additional vocabulary. Yes, Oo. para yayamanin. Alam mo, nakakatuwa yung laughter mo. It's so effervescent. Ay, parang mali na yung gamit. So anyway, as usual, I was tuned to tambalan when Nicole's effervescent laughter jolted me. In time to step on my brake. I was a hairline away from a truck, and I should have collided with it had it not been for that moment. I cried my way to the office. I turned 46 last Saturday. I spent it in Siang, Cebu. I was supposed to bring Efren. First time pa naman sana niya makasakay ng eroplano. Tinuloy ko kahit mag-isa. I upgraded my room at nagpaspa. I am also going to a few job interviews. I read somewhere na if the door closes, quit banging on it. Ay, taray. Ang alam lang po namin when the door closed, a window open. Oo, siya Taray yung hindi. sa'yo, pang mayaman din. If the door closes, quit banging on it. Quit playing games na gano'n. Oo Mayaman nga. talaga. Yayamanin, talitalinuhan talaga. Tapos nag-birthday sa Siang, Cebu, iba din. Whatever is behind it was not meant for you. Consider the fact that maybe the door was closed because you are worth so much more than what was on the other side. It is time to find another door.
maybe even a window. Thank you sa pagbasa ng sulat ko. Ipagpatuloy niyo po ang inyong tambalan because you do make a difference in the lives of your listeners. Ang inyong tambalanista, Mar. Well, Mar, una sa lahat, I know na ang kwento mo ay sobrang dramatic, 'di ba? I mean, talagang ang sakit ng mga pinagdaanan mo, matindi talaga. Parang feeling mo binitray ka ng Diyos. May ganun kasi nagmahal ka lang naman and all. Ganyan, 'di ba? Pero tingnan mo naman nung binasa namin, we took it lightly. Ang gusto ko lang sa hindi dahil sa hindi namin kino-consider yung feelings mo, hindi kundi ang dami naming nakitang maganda sa iyo. 'Di ba? Yung paggamit lang ng effervescent tsaka yung ano pa ba yung mga pangmayaman niya. A thing ang or dami two. A thing or two, numerous. Interrogation, Yeah, interrogation, diba? jolted. Yung mga ganun. Yung mga pinuntahan mo, yung Filipino fusion. Japanese fusion, 'di ba? Oo. Yung canvas, pati yung word na canvas. Hindi, parang Siyang sa Oo, Cebu. sa Siyang Cebu. Oo. At nagpa-upgrade ka pa ng room. So, At nakasweet nagpa-spa. at nagpa-spa sa Siyang. Maharlika. Yayamanin. Oo. Diba? So, ang gusto lang namin tingnan, ang gusto lang namin sigurong sabihin sa iyo, Mar, there is more to life than Efren. And we're just so happy na yung balahurang tawa ng tambalan, yung nagpa-step on the brake, 'di ba? Para ma-realize mo na it's not the end of it. Kung tutuusin, sa totoo lang, ikaw na din naman na nagsabi, sa totoo lang, you deserve so much more. Diba? Correct. Alam mo, of course, hindi naman namin sinasabing wale si Efren. Naging masaya ka naman at happy ka to see Efren experiencing all his firsts. Ang gusto lang namin sabihin, pwede namang hindi sa love life mo hanapin yan You have the Correct. tambalan. Hindi pa namin na-experience mag-Siyang Cebu. Oo, di ba? Hindi pa namin na-experience ang mga ibang mga bagay-bagay. O, diba? Kung earlier mo na-send yung kwento mo, edi sana kasama mo kami malamang sa Kaya Siyang nga, Cebu. diba? Napaka-short nung time, partner. Oo. Medyo na-late lang ng konti yung pagpapadala sa amin. Naman, Pero, diba? Pero summer pa din. Oh. We can still go. Hindi, pero we're just letting you know na pwede ka pa talagang umangat mula sa sitwasyon na napakahirap, napakasakit, 'di ba? And it's not just for you but for everyone else. Wag daw po tayo magdedesisyon sa isang temporary feeling. Yes. 'Di ba? So yung nararamdaman mo is temporary, hindi permanent 'yan. Yung parang feeling mo betrayed ka, wala na lahat, ganyan, iniwan ka na ng lahat, ganyan, that the feeling is temporary. So you don't make a decision. Wag mo ko in-English kita You don't make a decision based on a temporary feeling. At ito yung sinasabi namin na yung pagpapakamatay, kasi ang desisyon yan 'di ba? Pero yung feeling kung bakit ka magpapakamatay ay temporary. Pwedeng magbago. Pwede ka Correct. makahanap ng bagong love life, pwede ka makahanap ng bagong trabaho, pwede ka magkaroon ng bagong kaibigan, 'di ba? Temporary po. Ganun. Correct. So this is not just for Mar, but also for everyone else na nakatutok ngayon na feeling wala nang katapusan yung pain. 'Di ba? Wala pong forever. Yung akala mong bakasyon mo na 5 days, 'di ba? Yung parang ayaw mo na umalis ng Boracay o sa Cebu o kung saan man, hindi ba't natapos din? Totoo yan. Kinailangan mo bumalik ngayon Lunes sa trabaho? 'Di ba? Ganon din sa problema, Ganon 'di ba? din sa Kung problema. problemado ka ngayon, feeling mo hindi na magkakaroon ng solusyon, akala mo lang 'yon. Temporary ang lahat. Correct. Gusto ko lang bigyan ng DN partner, no. Totoo 'yon. Minsan akala natin na wala na sa ating lahat, pero kung hihimayin mo, isa lang naman 'yung nawala sa iyo. Maaring 2 o 3, pero kumpara naman sa blessings na tatanggap mo every day, ang dami pa niyan. Meron pa rin naman. Diba? Pero hindi namin dinidisregard Yes, yung your feelings nyo, feelings. Hindi to toxic That's valid. positivity. Yeah, Valid. that's valid. Pero ang gusto lang namin, siguro pwede nating i-condition ng konti yung isip natin that there are other sources of happiness, and you can be happy. You can have happiness from your friends, from your family, from your pets. Di ba minsan kahit sa mga pets natin, ma-realize Tayo natin, nakakahanap. kung hindi pala dahil sa himod ng aso ko sa akin, hindi ako magiging maligaya kagabi. Diba? Di ba yung sa lubong ng aso ko sa akin? Correct. Minsan mga gano'n. Na pag Parang bastos yung kundi dahil sa tipo ng aso ko, hindi ako maligaya kagabi. Parang may bastos. Kaya nga aso yung ginamit ko.
Okay, sige. Kaya kung sinabi kong tao yan, hindi lalo na. Okay. Imagine Pero, ko lang di ba? paglibot ko na. Siguro pagod na siya. Di ba, O, pero tapos, pag tiningnan mo siya, di ba, these are, parang totoo naman pala. These are life's simple pleasures. Na pag tiningnan mo, o nga, no, may mga bagay pa pala na pwedeng makapagpasaya sa akin sa kabila ng mga bagay na nawala din. kami nga Diba? yung pagtingin namin sa kwento mo, although mabigat and valid lahat ng feelings, ay yung bang magaan siya, alam mo yun, magaan ka kasi, magaan ang loob namin sa mayaman. Siyempre, board of director Siyempre ka eh. Yan yung mga friendship talaga. Tsaka huwag mong iisipin na kung sino yung kaibigan mo ngayon, yun lang ang magiging kaibigan mo for the rest of your life. Pwede kasi magbago. Ganon talaga. Yun lang yung gusto namin sabihin sa'yo, Mar. Alam naman niya yung gagawin niya. Alam mo naman Kailangan yung mo lang gagawin siyang mo. gawin. Correct. And we hope to see you soon para makataste kami ng mga fusion na pagkain. Ha? Maka-experience sa mga mamahaling resort. Sige na. Please. See you soon. See you soon. Sana ha. Magtawanan tayo ng walang humpay, magdamagan hanggang abutin tayo ng pagsikat ng araw. Hamakin natin si Efren hanggang mabakagat niya yung dila niya at matisod siya. Ganyan. Expert kami dyan. Salamat, Mar, for sharing your story with us, and I hope na narinig mo ngayon habang drive time or nakabalik ka na ba from Cebu. But anyways, salamat. Ako hindi man, playback mo to, FB Live. Nasa FB Live ng Video Manila. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papalala! Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!